Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Danggoy. Taong 1970, Zambales. Sa paanan ng masukal at masiglang kabundukan ng Zambales, naninirahan ang isang lalaking ang pangalan ay kinakatakutan at ginagalang. Siya, si Danggoy, ang antingero na nawala ng sarili. Noong kanyang kabataan, si Danggoy ay tinitingalang tagapagtanggol ng mga katutubo. Taglay niya ang isang sinaunang agimat, isang itim na bato na nakabalot sa tanso at laging nakakwintas sa kanyang leeg. Dahil dito, hindi siya tinatabla ng bala o anumang armas. Nagagawa niyang makipagbuno sa mababangis na hayop na hindi nagkakaroon ng galos sa katawan at tila may taglay siyang lakas ng 10 kalabaw. Ito ang ginamit niya upang mapanatiling payapa ang lugar nila, lalo na ang nayon ng mga katutubong dumedepende sa kanyang proteksyon. Ngunit ang bawat himala ay may kaakibat na utang. Habang lumalakas ang bisa ng anting-anting, unti-unti namang nauubos ang sarili niyang pagkatao. Ang agimat ay hindi lamang proteksyon. Ito ay isang linta na sumisipsip sa kanyang kaluluwa. Sa paglipas ng mga dekada, ang masiglang tawa at ang galit na nagpapakilos sa kanya ay naglaho. Naiwan siya bilang isang bakanting sisidlan. Walang emosyon, walang pakiramdam, at walang pakialam. Dahil sa ganoong pangyayari, unti-unti siyang nakalimutan ng mga tao. Bagaman buhay, tila bang patay na siya sa paningin ng nakararami. Sa kasalukuyan, nananatili si Danggoy sa isang maliit na kubo sa liblib na bahagi ng gubat sa paanan ng bundok. Bagaman lagpas na siya sa edad ng karaniwang tao, ang kanyang balat ay kasing tigas pa rin ng kamagong at ang kanyang mga mata ay tila uling na walang kislap. Hindi na siya nakakaramdam ng gutom, pagod o lungkot. Ngunit may isang bagay na pilit niyang ginagawa: ang manggaya. Kapag may naliligaw na mga ngaso at ngumingiti sa kanya, hihinto siya. Pagmamasdan niya ang bawat galaw ng bibig nito at pagkalipas ng ilang segundo, pilit niyang itataas ang sulok ng kanyang sariling bibig. Isang tuyot at nakakatakot na ngiti na hindi umaabot sa kanyang mga mata. Minsan ay nakakita siya ng isang inang tumatangis sa harap ng isang munting puntod. Pinanood niya ang paghikbi nito. Kinabukasan, natagpuan siya sa harap ng ilog. Pilit na pinipiga ang kanyang mga mata, kasabay ng paggawa niya ng tunog na tila isang sirang makina. Sinusubukang kopyahin ang tunog ng pighati na hindi naman niya nauunawaan. At kapag binabati siya ng magandang umaga, uulitin niya ang salita nitong paulit-ulit sa kanyang isip hanggang sa mailabas niya ito sa parehong tono, ngunit wala itong buhay. Animoy isang tinig ng taong matagal nang namatay. Ang anting-anting na nasa kanyang dibdib ay tumitibok na tila isang tunay na puso, habang ang sarili niyang puso ay tumitibok lamang upang magpadaloy ng dugo sa isang katawang wala ng pakiramdam. At dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't pilit siyang nagpakalayo-layo sa mga tao. Ayaw niyang makapagbigay ng problema sa mga ito, kaya hanggat maaari, nais ni Danggoy na mamuhay base sa kanyang sariling pagnanais at kagustuhan. Ngunit habang tumatagal, ang katahimikan sa kanyang bahay ay tila dahan-dahang binubulabog ng isang yabag na hindi galing sa mga ligaw na hayop. Isang matandang lalaki, si Tandang Karyo, ang matagal nang nanunubok sa bawat kilos ng antingero. Si Karyo ay isang maniniktik, isang bihasang magnanakaw ng mga lihim at agimat na ang tanging hangad ay ang pagiging immortal na tila tinatamasa ni Danggoy. Matagal na siyang pinagmamasdan ng matanda.
Minamanmana ng bawat kilos at naghihintay ng tamang pagkakataon para maganap ang pinapangarap nitong pakikipagtuos. Isang gabi, sa ilalim ng bilog na buwan, nagkaharap silang dalawa. Matapang na naglakad papalapit ng kanyang kubo si Tandang Karyo na parabang handa na ito. Gumamit yon ng usok ng kamangyan na hinaluan ng pinulbos na buto ng hayop upang palibutan ang kanyang bahay. At nang maisakatuparan na ito ng matanda, tsaka ito nag-uwi ka. Tanggoy, ibigay mo sa akin ang batong itim. Hindi ka na tao. Isa ka na lamang sisidla ng sarili mong kapangyarihan. Hayaan mo ngang isang may pangarap ang humawak ng iyong lakas. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, si Danggoy ay dahan-dahan ng tumayo. Ang kanyang boses na matagal nang hindi nagagamit ay pilit lumabas na parabang nagkikiskisang mga bato. Paos, walang ritmo at nakakangilong pakinggan. Bakit mo gusto maging katulad ko? Ito ang unang mga salitang binigkas niya. Hindi ito tanong ng pag-aalala, kundi isang mekanikal na pag-uulit ng mga konseptong pilit niyang inuunawa. At kahit gaano kalakas ang aura na ipinapalabas ng matanda, walang kahit na anong bakas ng pagkasindak ang namumutawi sa kanyang puso. Hindi rin siya nagagalak at mas lalong wala siyang nararamdamang interes sa nilalang na pangahas. Maya-maya pa, biglang sumugod ang matanda. Bitbit ang isang kris na binasbasa ng dugo ng bayawak. Walang takot nitong pinasok ang kanyang tahanan. Mabilis si Tandang Karyo, tila isang ahas na umiiwas sa bawat suntok at atake ng katunggali nito. Bawat tama ng kris sa balat ni Danggoy ay naglalabas ng kislap ng apoy na tila bakal sa bakal ang nagtatama. Wala kang nararamdaman, hindi ba? Pero hindi ako kumbinsido na tuluyan ang nawala ang pandama mo. Tingnan natin kung maging sa harap ng kamatayan ay wala ka pa rin mararamdaman. Habang sinasambit ito ng matanda, paulit-ulit siya nitong tinataga. Ngunit sa halip na maligo siya sa sarili niyang dugo, ang kanyang mga sugat ay tila naglalabas lamang ng itim na usok bago ito tuluyang maghilom at bumalik sa dati na parabang walang nangyari. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, nakita ni Tandang Karyo ang kawalan niya ng gana at interes sa kanilang duelo. Maya-maya pa, bigla na lamang huminto si Danggoy. Pinanood niya ang galit sa mukha ng matanda. Sinubukan niyang gayahin ito. Ikinunot niya ang kanyang noo at ibinuka ang kanyang bibig. Ngunit ang lumabas ay isang nakakapangilabot na anyo ng mukha na walang emosyon. Ganito ba ang galit? Gusto ko rin makaramdam ng galit. Pero ang agimat ay gutom. Sa isang kisap mata, bigla na lamang siyang sumugod. Ang anting-anting sa kanyang leeg ay nagsimulang tumibok ng napakalakas hanggang sa marinig na ito sa buong paligid. Isang tunog na hindi galing sa puso, kundi sa kailaliman ng lupa. Pagtama ng kanyang mga kamao sa braso ni Tandang Karyo, kaagad naman itong naramdaman ng bigat ng kanyang mga suntok. Halos mabali ang buto nito, kahit kargado ng bakod at puder ang kanyang katawan. Napagtanto ng matanda na hindi siya maaaring manatili sa ganoong estado, kaya walang pagdadalawang isip, ginamit niya ang kanyang huling alas. Isang orasyon na pampasabog ng agimat. Ngunit nang hawakan niya ang tanso sa leeg ni Danggoy, hindi kapangyarihan ang dumaloy sa kanya, kundi isang kawalan
na hindi maunawaan. Ano ang nangyayari? Bakit ganito? Sigaw niya habang ang kanyang sariling mga alaala, ang mukha ng kanyang ina, ang lasa ng pagkain, ang init ng araw, ay unti-unting hinihigop ng itim na bato. Pagkaraan lang ng ilang segundo, si Tandang Karyo ay nawala ng wisyo. Ang kanyang katawan ay nakatayo, ngunit ang kanyang kaluluwa ay hindi na maramdaman. Salamat sa iyong takot. Masarap palang manginig. Gusto ko tong kayahin. Matapos niya itong banggitin, kaagad niyang tinalikuran ng matanda. Kinabukasan, sa pagsikat ng araw, wala na si Tandang Karyo. Naglakad na ito ng walang direksyon at walang balak na huminto. Naiwan na lamang ang kanyang kris na kinalawang agad at ang kanyang mga damit na punit-punit. Si Danggoy naman ay nakatayo sa labas ng kanyang bahay. Animoy pinakikiramdaman ang magandang kapaligiran. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming dekada, itinaas niya ang kanyang kamay at tiningnan ang kanyang mga daliri. May maliit na panginginig doon, isang panginginig na ninakaw niya mula sa huling sandali ng matanda. Nang mapansin ito ni Danggoy, dali-dali siyang pumasok sa loob ng bahay at humarap sa isang lumang salamin. Pilit niyang inayos ang kanyang muka upang ipakita ang takot na nakuha niya. Ako si Danggoy. At ako ay buhay pa. Yata. Ngunit sa kabila ng bagong emosyon na ito, ang itim na bato sa kanyang leeg ay nanatiling malamig, naghihintay ng susunod na biktima na magbibigay sa kanya ng panandaliang pagkukunwari na siya ay tao pa rin. Sa paglipas ng mga araw, ang katahimikan sa kanyang pamamahay ay nagpatuloy. At habang tumatagal, tila bang bumabalik na naman siya sa dati. Paunti-unti, nararamdaman ni Danggoy ang pagkawala ng kanyang emosyon. Ayaw niya nang bumalik sa kanyang dating estado. Kaya naman hanggat hindi pa siya nawawala sa kanyang katinoan, naghanap siya ng paraan. At dito niya nakilala ang aswang na si Vigra. Nakatira ang nilalang na yon sa mismong baryo kung saan siya madalas bumababa. Mataas na uri ng aswang si Vigra pinuno. May kakayahan siyang magpalit ng anyo, pero ang anyong yon ay kaya niyang palakasin ng 100 ulit. May mahaba rin itong dila na kasing talas ng labaha at paninging kayang makaabot ng milya-milya. Para kay Vigra, ang anting-anting na si Danggoy ay ang pinakamataas na uri ng pagkain. Hindi lamang ito magbibigay ng lakas, kundi gagawin siyang hari ng lahat ng mga aswang sa kapuluan. Dahil sa ganoong paniniwala, kagad itong nagkaroon ng interes nung sila'y magkita. At magmula noon, si Vigra ay palihim nang nakabuntot sa kanya. Isang umaga, habang nakaupo siya sa labas ng kubo, pilit na ginagaya ang kilos ng paghinga. Kahit hindi naman kailangan ng kanyang baga ng hangin, biglang bumaba mula sa isang malaking puno ng santol si Vigra. Malayo pa lang nanlilisik na ang mga mata nito, indikasyon na pinagbabalakan siya nito ng masama. Paglapit ng nilalang sa kanya, kaagad naman yung sumugod. Habang inaagaw nito ang kanyang anting-anting, walang emosyon naman itong iniilaga ni Danggoy. Hanggang sa pumulupot na ang mahabang dila nito sa kanyang leeg. Ibigay mo sa akin ang iyong buhay, Danggoy. Nang marinig niya ang sinabi nito, tinitigan lang naman niya ito ng walang kabuhay-buhay. At sa halip na lumaban ng may galit,
Kinaharap niya ito ng walang anumang nararamdaman. Ang kanyang mga mata ay nanatiling tila kristal na walang kulay. Maya-maya pa, dahan-dahan niyang hinawakan ng dila nito gamit ang kanyang kamay na kasing tigas ng bakal. Kagad niya itong hinugot hanggang sa umatungal na ang nilalang dulot ng matinding sakit na kanyang nararamdaman. At sa halip na ipagpatuloy nito ang pag-atake, itinuon nito ang nalalabi nitong lakas sa pagtakas. Gutom. Yan ba ang iyong nararamdaman? Habang itinatanong ito ni Danggoy, mas lalong lumalakas ang kanyang hawak. Sinubukan ni Vigra na kumawala, ngunit mas lalo lang nitong nasasapawan ang kanyang lakas. At habang tumatagal, ang agimat ni Danggoy ay nagsimula ng magliwanag ng kulay lila. At ang lakas na nagmumula rito ay hindi pangkaraniwang lakas. Ito ay ginagamit lamang niya kapag humihigop siya ng esensya. Sa isang kisap mata, naramdaman ni Vigra ang matinding panghihina. Ang kanyang pagnanasa at ang kanyang ganid ay tila bang unti-unti nang hinuhugot sa kanyang kalamnan. At ang aswang na dating puno ng bagsik ay nagsimulang umiyak. Isang emosyong hindi pa nito nararanasan kailanman. Makalipas pa ang ilang segundo, nagdesisyon si Danggoy na bitawan ang nilalang. Pagbagsak nito sa lupa, tuyot na ang katawan nito at para na yung isang lantang dahon. Wala na itong malay, wala nang bait, at higit sa lahat, wala na ang nararamdaman nitong gutom. Sa sandaling yun, isang kislap ng init ang dumaloy sa kanyang dibdib. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang kurot sa kanyang sikmura. Dahil dito, dahan-dahan niyang hinawakan ang kanyang tiyan, kasabay ng tila pag-iisip niya ng malalim. Gutom. Nararamdaman ko ang gutom. Ngunit hindi pagkain ng tao ang kanyang hinahanap. Ang kanyang nararamdaman ay nangangailangan ng isang bagay na mas mataas pa sa pagkain. Dito napagtanto ni Danggoy ang isang mapait na katotohanan. Ang kanyang pagkatao ay hindi na kailanman kusang babalik kung hindi niya ito pahihirapan at bibigyan ng sakripisyo. Ang agimat ay naging isang itim na butas na lumamon sa kanyang orihinal na kaluluwa. Kaya upang muling makaramdam, upang maging tao muli kahit sa maikling sandali, kailangan niyang maging isang magnanakaw ng emosyon. Dahil sa mga napagtanto niyang yon, kaagad siyang tumayo at napatingin sa malayo na kung saan matatagpuan ang karatig bayan. Dito ang kanyang muka ay hindi lamang pilit na gumagaya. Meron na itong bakas ng isang madilim na determinasyon. Kailangan ko ng higit pa. Kukunin ko ang kanilang tuwa, lungkot, at pag-ibig. Dahil sa mga katagang yon, mabilis na nagbago ang kanyang pananaw sa buhay. Si Danggoy, ang bantog na antingero ng Zambales, ay hindi na lamang isang tagapagtanggol. Siya ay naging isang kolektor ng mga kaluluwa. Bawat emosyong ninanakaw niya ay nagsisilbing pintura sa kanyang bakanting pagkatao. Kalaunan, dito niya tiningnan ang aswang na nakahandusay sa lupa. Pilit na pinag-iisipan kung ano ang kanyang gagawin dito. Pagsapit ng gabi, nagpasya siyang muling buhayin ang tuyot na katawan ng aswang. Napagpasyahan niya na para maisakatuparan ng kanyang balak, ang katawan ni Vigra ang kailangan niyang gamitin para makapagnakaw ng emosyon. Maasahan niya ito
Lalo pat ang nilalang na yon ay may angking bilis, talino, lakas ng daang-daang tao at kapangyarihan na hihigit pa sa isang gabunan. Sa pamamagitan ni Vigra, magagawa niyang lahat ng naiisip niya. Ito rin ang magsisilbi niyang kapangyarihan at instrumento upang walang maghinala sa kanyang mga masasamang balak. Dahil dito, tila bang mas lalong nalubog sa kapangyarihan ng kadiliman si Danggoy. Hindi niya na naisip ang dati niyang buhay, dulot ng pagmamalabis at ng tawag ng kapangyarihan. Kaya naman sa paglipas ng mga araw, inihanda niya si Vigra. Inalis niya ang mga alaala nito. Pinalitan niya ito ng panibagong kaluluwa na susunod at hindi tututol sa anumang bagay na kanyang ipapagawa. At pagkatapos niya itong isakatuparan, dito nagsimula ang unang misyon ng nilalang. Nanaig sa kanya ang kagustuhang makakuha ng kaligayahan mula sa mga tao dahil sa iyo ng emosyon na matagal na niyang hinahangad. Isang gabi, habang tahimik ang paanan ng bundok, lumipad ang salot mula sa kanyang tahanan. Mabilis na tinahak ni Vigra ang himpapawid patungo sa komunidad ng tao, ilang kilometro ang layo sa kanyang tahanan. Paglapag nito, kagad itong naghanap ng bahay na kaya nitong pasukin ng walang kahirap-hirap. At kagaya ng inaasahan, hindi ito naging mahirap para kay Vigra. Sa isang butas na halos kakasya lang ang daga, dumaan ang aswang na inutusan niya. At mula roon, walang habas nitong tinigalpo ang pamilyang nakatira roon. Paglipad nito, kasakasama na nito ang isang pamilya na minsang nabuhay sa kasiyahan at pag-asa. Nang lumapag ito sa harapan ng bahay niya, kagad naman niya itong nilapitan. Pagharap niya sa mga batang wala ng kamalay-malay, dali-dali niya itong hinila patungo sa kusina. Doon, gumawa siya ng ritual para kunin ang kanilang emosyon at kaluluwa. Matapos nun, kinatay ni Danggoy ang naiwang labi at ipinakain niya ito kay Vigra bilang suhol sa ginawa nitong serbisyo sa kanya. Pagsapit ng umaga, si Danggoy ay nagkaroon na ng kakayahan ng ngumiti, makipag-usap sa kanyang alaga at tingnan ng masaya ang paligid. Nakakamangha ang ganoong pakiramdam, parang isang uri ng adiksyon na hindi maiiwasan. Dahil dito, kung kaya't mas naghangad pa siya. Ang nais niya, isang emosyon na kailanmay hindi na mawawala. Nais niyang bumalik sa pagiging tao dahil napagtanto niya na mas maganda pala na mabuhay na may nararamdamang saya, lungkot at pag-asa. Dahil dito, kung kaya't sa bawat paglipas ng gabi, lumipad si Vigra para maghanap ng mga biktima. Kalaunan, ang pangyayaring yon ay mabilis na kumalat sa mga kalapit baryo hanggang sa maalarma na ang mga tao. Nang marami na ang biktima ni Vigra, kagad na naglunsad ang baryo ng misyon para hanapin ang mga mahal sa buhay nilang nawawala. Hindi ito kagad napansin ni Danggoy Pinuno. Gawa ng buong araw niya, naging abala siya sa pagkuha ng emosyon ng mga tao na dinadala ng alaga niya. At pagkaraan lamang ng ilang linggo, nabago na nito ng tuluyan ang kanyang buhay. Sa isang kisap mata, si Danggoy ay naging normal na tao na. May sariling emosyon, radikal na pag-iisip, at higit sa lahat, talino at pakikipagkapwa-tao. At kung dati nagtatagal lamang ito ng ilang oras, sa mga sandaling yon, ang mga nanakaw niyang emosyon ay nagtatagal na ng araw. Bagay na naging daan upang makaranas siya ng sigla at kasiyahang ni minsan hindi niya inaasahan. At kung dati nasa loob lamang siya ng kanyang bahay, sa mga sandaling yon, nagagawa na niyang makapaglakad-lakad sa mga kalapit lugar. Pero ang ganoong sitwasyon ay hindi rin nagtagal dahil makalipas lamang ang 2 araw, ang mga tao sa karatig baryo ay natunto na ang kanyang pamamahay. Pagdating ng mga ito, kagad siyang nakilala ng ilan,
Ngunit nakapagtatakang hindi siya nito binigyan ng respeto. At sa halip na makipag-usap ng mahinahon, para itong mga kung sino na pumasok sa kanyang pamamahay. Kaya naman ang mapansin ito ni Danggoy, kagad niya itong sinalubong. At hindi pa man ito nakakapasok sa loob ng kanyang bakuran, matapang niya itong pinagsaraduhan ng pinto. Nang mapansin naman ito ng mga panauhin, bigla itong tumigil sa paglalakad at doon hinarap siya ng isang matandang lalaki na nagpakilala bilang namumuno sa barangay kung saan sila nagmula. Inilahad din ito na kilala siya nito at alam nito kung sino siya at kung saan siya nagmula. Manong Danggoy naman, hindi tayo magkalaban. Meron lang kaming hinahanap na mga taong nawawala. Kaya kung maaari, gusto naming masiyasat ang pamamahay mo. Huwag mo itong pag-isipan ng masama dahil parte lang ito ng aming trabaho. Bakit? Pinagdududahan niyo ba ako? Sa tingin niyo ba may kinalaman ako sa pagkawala ng mga taong hinahanap ninyo? Baka nakakalimutan mo, tanda. Manggagamot ako. At ang manggagamot, hindi marunong manalo ng kapwa-tao. Alam naman namin yon, Manong Danggoy. Ang kaso lang kasi, gusto lang din naming makasiguro. At kung wala ka namang itinatago, bakit hindi mo kami paunlakan? Simple lang naman ang hinihingi namin sa'yo. Di mo kailangan maging komplikado. Ngunit sa halip na sumunod at kumalma, tila bang ikinagalit niya ang sinabi ng matanda sa kanya. Kaya naman sa halip na padaanin sa maayos na usapan ng pag-uusap nila, pinagtaasan niya ito ng boses kasabay ng kanyang mga pagbabanta. At habang ginagawa niya ang bagay na yon, nakita niya ang mga kasama nito na bigla na lamang humugot ng mga armas. Ikinagalit ito ni Danggoy, pero ipinakita niya sa mga ito na hindi siya nakakaramdam ng anumang takot. Pagkaraan ng ilang minuto, tumahimik ang mga taong naroon. Maya-maya pa, muling nagsalita ang matandang kausap niya. Alam mo naman siguro na hindi maganda ang kahantungan nito, hindi ba? Kaya kung ako sa'yo, makisama ka na lang. Totoo namang hindi ka namin kababaryo, pero isa kang manggagamot. At ang mga manggagamot, tumutulong yan sa tao. Ngunit nang marinig ito ni Danggoy, sa halip na mahimasmasan, tila bang ikinagalit niya pa ito. Huwag mo akong turuan! Sino ka ba para utusan mo ako sa mga bagay na dapat kong nararamdaman? Nang marinig ito ng matanda, hindi na ito nagpumilit sa kanyang punto. Sa halip, sapilitan na nitong inutusan ng kanyang mga tao na ikutin ang bahay ng manggagamot. Kaagad naman nila itong ginawa hanggang sa makarating sila sa likod ng bahay. Doon, nakita nila ang isang uka na punong-puno ng mga lumang damit. Wala silang nakitang buto, pero yung mga damit na nakita nila parang pamilyar sa kanila. At pagkaraan pa ng ilang minuto, doon na rin nila nakita si Vigra. Dahan-dahang naglalakad, nakatingin sa malayo at tulala, animoy napakabigat ng problema na iniisip nito. Sinubukan nitong tawagin ng mga tao pero hindi sila nito pinakinggan. Kagad itong pumasok sa loob ng tahanan na para bang wala man lang naririnig. Matapos ang pangyayari, bumalik ang mga sumisiyasat para ilahad sa kanilang pinuno ang kanilang mga nakita. At pagkatapos nito, kagad silang umalis. Hinayaan lang naman ito ni Danggoy. Gawa ng sa isip-isip niya, wala naman itong magagawa sa kanya. Lumipas ang araw na yon, hindi sumuko ang mga tao sa paghahanap. Marami sa kanila ang nagkaroon ng kutob na siya ang dahilan ng pagkawala ng mga mahal nila sa buhay. Kaya naman ang naging sentro ng paghahanap ay ang kanyang sariling tahanan. Ilang linggo ang lumipas, ramdam na ni Danggoy ang mga mata ng taong umaaligid. Hindi niya ito ikinatuwa, kaya kaagad niyang ipinag-utos kay Vigra na patayin ang lahat ng lalapit sa tahanan nila. Nang marinig ito ng nilalang, gabi-gabi itong nagbabantay. Tuwing sumasapit ang dilim,
Nagiging estatwa ito sa itaas ng kanyang bahay, tahimik na pinagmamasdan ng mga taong mapapadpad sa kanilang tahanan. Isang gabi, sumalakay ang mga taga-baryo. Malayo pa lang nakita na ito ni Vigra, kaya naman dahan-dahan na itong umusli sa estatwang nagsisilbi niyang balat kayo. Pag-ahon nito, nagpakawala ito ng malakas na atungal na bumalot at nagbigay ng takot sa paligid. At sa isang kisap mata, sumugod ito ng walang pakundangan. Pagsilay naman ng mga tao sa nilalang, hindi ito nagdalawang isip na lumaban. Kagad na nagkaroon ng pagbubuno na nagtagal lamang ng ilang minuto. Nang mahuli ni Vigra ang mga tao, mabilis niya itong dinagit at ipinasok sa bahay ng kanyang Panginoon. Paglapag naman ito sa papag, dali-dali itong hinila ni Danggoy patungo sa kusina kung saan niya ginagawa ang ritual. At nang makuha niya ang emosyon ng mga ito, dito na pumasok si Vigra. Naglalaway, tila isang hayop na gutom. Paglapit nito sa mga labi, kaagad niya itong nilantakan. Hindi niya yun tinigilan hanggat hindi namumuti ang mga buto nito. At nung maubos na nito ang laman, para itong basura na kanilang inihulog sa ilalim ng papag. Matapos nun, pumasok na sa loob ng silid ang nilalang para magpahinga. Dahil sa mga nangyari, inaasahan niyang may mga darating pa. Ngunit 2 araw na ang lumipas, nanatili ang palaisipang katahimikan sa kanyang lugar. Hindi niya mawari kung bakit hindi pa rin dumarating ang mga kadugo ng biktima na parabang nakalimutan na nila ang tungkol sa pag-iral ng mga taong pinaslang niya. Sa puntong yon, medyo nagduda na si Danggoy. Alam niya na malabo itong mangyari, kaya naman ipinagpatuloy niya ang kanyang pagmamasid at pakiramdam. Pagtungtong ng araw ng linggo, bandang tanghali, may isang matandang dumating. Wala tong kasama, at sa estado nito parang wala na itong kakayahan na lumaban sa kanya. Kaya naman pagsilay niya rito, kagad niya itong nilapitan. Pagdating niya sa harapan ng bakuran ng kanyang bahay, nakita niya itong tumigil kasabay ng dahan-dahang pag-alis ng suot nitong salakot. At nung makita niya ang mukha ng matanda, katakot-takot na pakiramdam ang bumalot sa kanyang katawan. Sa puntong yon, alam ni Danggoy na hindi siya nakatingin sa isang ordinaryong matanda, kundi sa isang dibino na may malalim na karanasan at sinaunang kakayahan. Dahil dito, kung kaya't kaagad siyang nakaramdam ng matinding galit. At sa halip na magpigil, buong puwersa niya itong sinugod hanggang sa magpang-abot silang dalawa. Ngunit sa kanilang paglalaban, alam na niya kung sino ang dehado. At yun ay walang iba, kundi siya. Mabilis na nasasalag ng matanda ang lahat ng kanyang abilidad, kasabay ng pangingibabaw nito sa lahat ng aspeto ng kanyang kapangyarihan. Hindi naglaon, may napansin siyang malaking ugat na pumupulupot sa kanyang binti. At pagbagsak niya sa lupa, kaagad siya nitong nilamon kasabay ng mabilis na pagkawala ng wisyo niya. Pagmulat niya, nasa loob na siya ng isang bahay. Nakatali ang kanyang buong katawan at bawat parte ng kanyang laman ay ramdam niyang walang lakas at namamanhid. Sa labas ng bahay, narinig niya ang kanyang alaga na sumisigaw. Nakatarak na ang katawan nito sa kawayan at oras na lamang ang binibilang bago ito tuluyang mamatay. Maya-maya pa, nang mapansin ng matanda na may malay na siya, kagad siya nitong nilapitan at kasywal na inalis sa kanyang katawan ang kwintas na pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Sinunog at tinunaw ito ng matanda hanggang sa nawala na ang wangis at anyo nito. At pagkatapos nun, nanatili si Danggoy sa ilalim ng puder ng matanda. Doon nagtagal siya ng ilang buwan dahil sinubukan siya nitong ibalik sa dati niyang kalagayan. Ngunit ang sumpa ay masyado ng makapangyarihan, kaya sa bandang huli, kasama nitong nawala ang kanyang kaluluwa. Tama kayo nang narinig.
Namatay si Danggoy Pinuno, pero ang kanyang buhay at karanasan ay nanatiling sariwa sa alaala ng Dibino. Batid nito na marami siyang nagawang kasalanan, pero napatunayan din ito ang kabutihan ng kanyang loob. At sa bandang huli, nalaman ng matanda na hindi si Danggoy ang tunay na likas na masama, kundi ang tangan niyang misteryosong agimat. Yun din siguro ang misyon ng Ama para sa kanya. Ang kanilang tadhanang pagkikita ng bantog na antingerong si Danggoy at ng Dibino.